video ako. Oh, nice. Yeah. Yes, sir. Searching for your trace in the dark, losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes, your kisses. Kahit maghabulan kayo Nag-rent ng isang bahay na kayo doon eh. Mayaman kami. Kasama ko pala si Bicol. Nakakabahay din ako dito. Purok 2, Purok 3 tayo. Nasa pangalawa na tayo. Yung tandaan dyan pag pupunta rito. Ito na yun, kay Suyo na eh. So dito nagsusuyuan na ho. Oo. Kakasuyuan na. Maraming mga magagandang babae rito. Aba. Kaya sinusuyo Ay, sayang. yung tao rito. Bakit Sa- sayang? Sayang sila, hindi sila sumama. Akala mo. Hindi sila sumama, marami daw nagkakasuyuan. Malahing Espanyol mga tao Oh, rito. muy buen. Amiga, amiga. Pwede mo, Ito, Purok 3. Oh, Purok Ito 3 na na tayo tayo. mamaya. Purok ko sa inyo. Kailangan gawan mo ng montage na pasok sa ano. sa Actually, farm. meron tong travel guide nandun sa Facebook. Wala lang kasi kayo sa Facebook eh. Pinakauna ng Facebook travel guide. Ayan, yung chapel. Ayan, Alvarez Compound. Nature's Cradle. Yan yung ano. Yan na yun. Liliko mo Ayan tayo na. yan. O, dali. Ano, kuha naman ng video yung ano. Kakana na lang yan ha. Hindi pa yan. Para lang malaman. Nature's Cradle. Yes, guys. Papasok na tayo sa Nature's Cradle. I-waze mo lang naman to. I-waze lang. Kita rin naman sa Google eh. Google Maps. Ginugel nga lang din po namin yung papunta. Ito puro kamag-anak nito nasa labas. Kaya, pati daan dito, nature eh. Kaya dapat dandahan lang po. Pag sinimento mo to, hindi na nature yan. Eh di pag maulan po, maputik. Hindi, puro bato yan eh. Pasok lang tayo sa Siniksik farm. na bato. So we rented a farm. Tapos dating talaga. Tapos papasok tayo sa forest na. Yan. Ito yung gate na isa. Bulaga kayo dyan, forest yan. Puro maulan yan. Okay, kaliwa. Parang tayo nasa Jurassic Park ha. Nilalabas man T-Rex dito. Tayo. Hello sa T-Rex dito.
nakakita na ba kayo ng paminta na puno? Hindi pa po ako nakakita ng puno ng paminta. Kailan ka-harvest na ng mga bunga. Akala ko nga yung paminta, ano yun eh, vine. Yung Fine pala. na siya, fine. Ah, talaga po? Ito na yun. Ano po yun? Ito yung exit. Okay. Ah, okay. May yung mga ginagawa pang ito. Ito na. Empty streets, I keep searching for your trace in the dark. Losing Sa parking, marami myself parking in the dito pa na endless yung pagbubukas. memories of the end right from Ayan, the yan. start. Wave Beats Music. This place is so big and it's just the two of us. Ayan guys, dalawa lang kami. Literal, dalawa lang kami. Mamaya pangatlo si Russell. We rented the whole farm for us. Sana all. Yan. Actually, ito yung naging favorite part ko dito sa resort or sa farm. Ayan, dito lahat ng picture ko halos dito ako kinuha. Ayan. Okay. And then here is my favorite spot din, yung pool. Sobrang na-enjoy ko yung pool. Kasi hindi siya ganun kalalim para sa isang hindi magaling lumangoy. Hindi marunong lumangoy. Ayan. So, na-enjoy ko siya. Kasi, panglahatan yung lalim niya, 4 feet. So, sakto lang sa mga bansot na kagaya ko. Ayan. And, gusto ko to. Ang daming ano dito, jackfruit. Ang ganda talaga dito, guys. Search nyo sa Facebook. Nature's Cradle Farm Resort. So, bilang farm siya, madaming mga puno, maraming halaman, which is nakakadagdag sa peaceful na ambience ng farm. Ayan. Ayan, yung swimming pool. Ang warm ng water, so gusto ko nang magtampisaw. Actually, medyo makulimlim. Medyo may konting pag-ambon. Ayan. So, anyway, ayan na siya. So, mamaya kasi ay lalangoy na. Wow, kala mo talaga marunong lumangoy, no? Tatampisaw lang. Ayan, lumangoy na siya. Ako, nabasa pa lang ng shower, guys. Siya, ayan na. Oh, in-enjoy na niya, Imbes na ako yung mauna, no? Dapat ako nauna, di ba? Ayan. So, anyway. Lalangoy lang kami. Sabi niya, 6 feet daw. Yun. Wala ako mapagpatungan ng ano eh. Sayang, dapat pala dinala ko talaga yung ano, no? That's, yung ingay na naririnig nyo guys ay ingay ng yes. Hanggang saan? Dito. Ayan.
Okay naman. Wave Beats Music. Wave Beats Music. Ito ulam namin. Inihaw. O, takpan. Inihaw na uling. Pagluto na ilalagay sa ilalim. Okay ka lang. Hindi ka makita ng video. Hindi ka niya ma-recognize. Mag-iihaw kami, guys. Ito ang aming pagkain. Konti na lang maluluto na yung uling. Ay, yung tiyan mo, nakikita ko nag-wiggle-wiggle.
Mamaya mo na kasi ilagay yung screen kapag may